experience ka ba ng childhood trauma? Ano kaya ang maaaring epekto nito sa iyo? Paano mo matutulungan ng iyong sarili? Good day, si Kuya Mark ito. Talakayin natin yan sa Albert Bandura's Social Learning Theory. Si Albert Bandura ay isang Canadian-American psychologist. Ilala siya sa kanyang mga kontribusyon sa larangan ng psikolohiya, partikular sa social learning theory. Ang gawain ni Bandura ay nagkaroon ng malalim na epekto sa ating pagunawa sa pag-uugali natin, lalong-lalo na sa konteksto ng learning, role modeling, motivation, at achievement. Isa sa pinakasikat na eksperimento ng Bandura ay ang kinalalaman sa Bobodal. Sa pag-aaral na ito, nasaksihan ng bata ang ginawa ng isang matanda, sa pamamagitan ng pagsipa at paghagis sa bobodal sa isang kwarto. Kalaunan, ginawari ng bata ang nasaksihan niyang ginawa ng matanda sa bobodal. Napansin ni Bandura na ang mga bata na nakasaksi ng aggressive behavior mula sa mga matatanda ay maaaring gayahin ito. Ang eksperimentong ito ay nagbigay ng matibay na ebidensya para sa papel ng role modeling sa pagkuha ng pag-uugali. Hindi katulad ng classical conditioning at operant conditioning, iminumungkahi ni Bandura na ang pag-uugali natin ay maaaring mangyari sa pamamagitan ng pagmasid sa mga aksyon ng iba. Tulad ng makikita sa larawan, ang isang kumakain na hindi marunong gumamit ng chopsticks, dahil sa kanyang pagmamasid sa paligid, agad niyang natutunan kung paano gumamit ng chopsticks ang social learning theory ni Bandura na kinabibilangan ng konsepto ng role modeling ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng observational learning at modelo sa pagbubuo ng ugali. Ang role modeling na ito ay nagpapaliwanag kung paano natututo at napapatibay ng mga bagong pag-ugali ang isang individual sa pamamagitan ng imitating the actions, attitudes, and outcomes of others na bilang role models or exemplars. Atensyon. Ang unang hakbang sa proseso ng social learning process ay ang pagbibigay pansin sa modelo o exemplar. Para maganap ang pag-obserba, dapat aktibong itoon ng mga individual ang kanilang atensyon sa ipinapakitang pag-uugali. May ilang factors na maaaring makaimpluensya upang mapukaw ang atensyon ng isang tao sa niro-role model salience of the model, pagbibigay ng higit na atensyon sa prominent, attractive o taong nasa authority. Gusto nating gayahin silang kumilos, magsalita o mag-ugali. Novelty, hindi pangkaraniwan o kakaibang pag-uugali. Relevance, may personal na layunin o pangailangan kung bakit gusto niyang gawin. Retention, pagkatapos bigyang pansin ang naobserbahang pag-uugali, dapat panatilihin o alalahanin ng mga individual ang mga detalye ng kanilang inoobserbahan. Kabilang dito ay ang pag-encode ng inaobserbahang gawi sa memoria para maalala sa ibang pagkakataon. May ilang factors na maaaring maka sa retention. Cognitive processes, ang kakayahang iproseso at tandaan ng detalye ng ginawa sa role model, rehearsal, Nakatutulong ang pag-ulit-ulit na aksyon na ginagaya upang higit na matularan. Symbolic coding, inililipat ang observed behavior sa mental symbols or representations upang higit na matandaan. Motor reproduction. Ang hakbangin na ito ay kinabibilangan ng kakayang kopyahin ang naobserbahang pag-uugali. Sa madaling sabi, isinasagawa na ang naobserbahang pag-uugali. Act it out. Ang motivation ay isang kritikal na bahagi ng social learning process. Kahit na ang mga individual ay nagbigay pansin, pinapanatili ang impormasyon at maaaring kopyahin ng pag-ugali, hindi nila maaaring gawin ito maliban kung sila ay motivated. May ilang factors na nakaka sa motivation. Expectancy of success, ito ay ang kansa na masakatuparan ang role modeling. Outcome expectations, ang inaasahang reward o consequence kapag ginawa ang role modeling. Incentives, ang matatanggap na ganap na external reward o incentives upang mamotivate na ituloy pa rin ang role modeling. Sadyang mahalaga ang Bandura Social Learning Theory. Ipinapakita ng teorya na ito kung paano tayo natututo sa pamamagitan ng pagmamasid sa iba. Pinapakita rin nito na tayo ay naapektuhan ng mga tao sa ating paligid. Dahil dito, naunawaan natin kung paano tayo natututo at nagbabago basis sa ating mga karanasan sa buhay. Sa pag-address sa childhood trauma, narito ang ilang pamamaraan upang maisaayos ito at mapanatili ang kaayusan ng iyong mental health. Naka-experience ka ba ng childhood trauma? Nakaranas ka ba ng abuso sa loob ng pamilya? Nakasaksi o biktima ng karahasan? Pagkawala o pagkamatay ng iyong magulang? Emotional neglected? Pagkakaroon ng magulang o kapatid na may problema sa alkohol o droga? Pagkakaroon ng magulang na may mental health concerns? Pagkakaroon ng magulang na nakulong o di kaya ay palipat-lipat ng maraming tahanan? Ito ay ilan sa halimbawa ng adverse childhood experiences. Ano kaya ang maaaring maging epekto nito sa iyo? Paano mo matutulungan ng iyong sarili? Ang pinakamahalagang hakbang ay kumonsulta sa isang lisensyadong counselor, psychologist o psychiatrist. Sila ang makatutulong sa iyo upang maunawaan mo ang mga epekto ng childhood trauma at makapagbigay ng mga interbensyon para sa iyong pagaling. Ang pamilya at mga kaibigan ay maaaring magbigay ng mahalaga at makabuluhang pagsuporta. Makipag-usap sa kanila tungkol sa iyong mga karnasan at mga nararamdaman. Ang kanilang pag at pagsuporta ay maaari magdala ng kapanatagan ng loob. Mahalaga na alagaan ng iyong sarili sa pamamagitan ng regular na ehersisyo, daily routine, pagkain ng masusustansyang pagkain, tamang pagtulog, at pag-iwas sa sobra-sobrang stress. Pag-aralan ang mga relaxation technique at mindful exercises. Makatutulong ito sa pagkontrol ng mga sintoma ng anxiety o depression. Maganap ng support group o community na nagbibigay ng suporta sa mga taong may katulad na mga karanasan. Mahalaga ito upang makapagbahagi ka ng iyong nararamdaman at makarinig ng karanasan ng iba. Sa ilang sitwasyon, ang psychiatrist ay maaaring magrekomenda ng medication tulad ng antidepressant o anti-anxiety medications upang maibsan ang mga sintoma ng trauma. Mahalaga na maunawaan na ang pagtanggap at paggaling mula sa trauma ay isang proseso na maaring tumagal ang oras. Ito ay normal na magkaroon ng ups and downs, ngunit sa tulong ng mga profesional at suporta mula sa mga mahal sa buhay, maaari kang mag-progress patungo sa paggaling. Hindi lahat ng mga hakbangin na ito ay one-size-fits-all approach. At ang tamang hakbangin para sa iyo ay maaaring mag-iba depende sa iyong mga pangailangan at karanasan. Ang pinakamahalaga ay huwag kang mag-isa sa pag-address ng childhood trauma. At laging tandaan na may mga tao at mga mapagkukunan ng tulong na handang magbigay suporta sa iyo sa iyong paglalakbay patungo sa paggaling.